Ang hindi ko lang maintindihan, no? Kung ang 1M, 1 million. Tapos yung 1B, 1 billion. Tapos yung 1Q, 1 trillion. Tapos yung 1T, 1 trillion. Tapos ang 1K, paano naging 1,000 ang 1K? Kini mga Tagalog ba? Ngita magproblema, no? Ngita maglibog. Puyo mo Bisaya, eh. Ang mga Bisaya, awara god. Wala gin magsamok-samok. Kay bawa naman sila gunsa ng 1K. Sa iyon ra kayo na, sa mga Bisaya. Balhin mong puyo sa Bisaya, Ganong 1K na siya? 1, nya K. Usa, nya K. Kalibo. Sa iyon